Mapuntahan ganyan. Sabi na daw siya. Mama, 10 minutes pa sana pabalik na. Ang gusto nito, triangle ba yan? Onigiri. Hindi mo ba? Grabe yung pinapilad na talaga yung restaurant yung chicken eh. Alam na Kasi ano, boy, black work na ano, yun. Chicken ba? May nasa pa yun ba? Yun po dyan. sige na. Yan ang umaga. Ano yun?
Ay, alam ko yung, alam ko yung, ay, beneficial tayo. Pero ngayon, bukong, kumpita ko dyan, biscuit, sulit, arapan, sulit, gas, sulit, gas, big milk, 20, ano, milk, ice cream, piano, drinks, ice cream, cup, drinks, at mga sulit para dito para
Ano naman ako naka-smile eh. Ulo ka, second number.
Ate Marie, lang, president, Inom na. at iya ano, Una. o ilan mo, Uy, pinsan niya laruan. then Ako pa na pagkain. uy, ano, hindi mo na-get Uy, yan. Mahilig daw ang mga picture na. ali. So, what?
Ano ba, Nente? Yun na naman. Ay,
Awan na ikaw po, kalula. Ulit. Bata ko nila. Sabi na alam mo na iyo. Yang dahil. Parang na ako din. So ano ba ito, friend? Sa December, bakit so ano? So nga lang, mga ngalan na. Sa mga buta na hindi. Tapos sa taon na. Dahil sa ikaw, sa sa libro. Ito ay gusto. Ano ba ako punta? Ito yun. Di ba? Ano mo na ba fish ko sin? Sabi mo ako. Sabi ko na naitid na. Ila na pagbawas. Si mama nagtaram. Lagi ka ni mama. Binibok ko pala sa speaker. Sa rate, ito. Ayun. Maulit ko nga ito. Ako yung isang po. Diba? So, wala na mo nga sa all naman sa nangarugan na. Dudeng, mama, ano na ini? Hindi ko mabalik. Hindi ko napusindot ko. Maria ta. Nagpaka kami ni Daniel. Mga sinabatan ko ganda ko lang ng lawas. Okay, nalusok talang ko nga yun. Luluya ako. Sa wala, nagbilawan ako sa wala.
Inabalan ko sa wala, tapos wala mo ako. Pero nagbata ka din dito. Iyo, nagbata ka dito. Lain na ako. Ayun na. Sa mga naghahanap ng budget dito na budget meal. Wala naman pangay. Budget meal namin. Ay! Baka na sa pira ko. Wala. Sa, so, sarap sa lang alana. Then, apera, sarap ano po ako. Dahil, sarap ko kung ba, pakaraan sa mga ano. Po. Lako lang po so. Sino mo? Gusto rin na eh. Sino ba? Ito panog. Gari ano, gari tigil ano. Wala na sa dito.
ba? Wala. Mabit na. Diba? Yan na. Yan. At may mga sa babayan. Joy. Boy, kang ready na po. Lulu, ba? Sabi ang
sila siya.
Yun na. Yun sa loob to.
Hindi ko na nga yun. Sa kamot. Ay, oh, thank you. Puti ko pala. Eh, bakit natin susugat? Puto naman ang nasa may kamot mo. Bakit? Bola, natin ko yung pagkakas.
Something by yung sa hindi, hindi, Flower. Good luck to you.
Meron tayo mga
No? Teka, madumag siya. Kain. Boy. Ano? Ay!
ito eh.
Ano ko buhay, makaw ka. Dapat ka lang. Ayaw ko pakain mo. Hindi ikaw. Ano ka pa? Utang ka na sa Bombay. Ikaw na ba ice cream ko kailangan ng mata? Harap niya. Ikaw na bayad. Harap niya din na sa hindi sa kuha ng pambayad ng harap niya. Eh, kita din ko. Eh, kung wala ko ng bayad. Pinawag mo po boy. Yung pinawag mo kagabi doon kung di ka po sa tinapon ako sa nakakayang magtanang. Tinapon niya. Nalaglag sa baba. Dapat ilagay mo po sa baba. Ibawag niya doon mag-aari. So, ibawag niya doon mga pagkaon. Pinulog na ito. One. Tip. Yan pa siya. Sa baba. Yung ginawa mo movie sa pusa, tinapon niya. Saan man nilagay yung bako? Sa baba mo na nilagay. Kaya pala natapon niya yung basa. Pag nilagay sa movie na tao.
Kumakaroon ka ng kayo sa mga kaya. Nakaroon. Pinili, suwa na. Suwa na pinili. Suwa na pinili. Suwa na pinili. Ah. Suwa na pinili. Ano ba kasi? Pa, masalan mo. Ulit mo na kasi yung paningin. Bigyan ko ng paningin sa ano. Pa, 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 pa. Hindi na nag-click. Kaya mag-click, makusubo na kapag gaya mo. Click. Smooth. Smooth. Like, para. Ito tayo. Like, kailangan. Ba, similiti mo?
May ito dahil sa pagsuot. May ito. Yan, ikaw na. Okay, settle.
nakuha ko na ito ng tusok-tusok na ano. Ay, ginamit mo na ito tusok na ano. Ano mo? Diba? Tata, Para ginibig mo. hindi ko mo ito sa uwad mo, diba? Kasi yan. Okay. Sige, talaga po. Ulit na ko. Parang computer boy, nakakalabi yung display niya, yung display niya. Ilan yung ba na sa ito? Kaya ang alam niya, makubutan mo kayo, ginugibo mo, masulit lang ito. Nakabilit ito pa rin ito. Kaya ang ginugibo na ito. Kaya, ay tayo sinuja. Pagsubo na, kapila niya dahil tulo, ano yan? Pwede ba pala ito? Ano yan? Puta pa rin sa makasubo na yun. Pare sila na. Inda. Kung sino ko wala sa kama ini, may makita siya din hindi kung ano. Ano, parahibo. Dari di ko sa ako ni, hindi kada. Parahibo nga din. Ayan na yun ako. Oo, baka mabalik ko sa pagkakas ko pa. Bo, kasi tama, pag Sino to? Pag sino to kumikita mo, di ba tablang ka ng hayop na ano. Oo, Nagbabounce ang ano. pero ang kapangyarihan mo lang yung January, ang kuko may diba, kasi kahit ano, demo. Kamutun sa nito si tama o malugan sa nito. Yan ito sa kapangyarihan ano, ganyan ni Mujan, alalay si tama. Puta kayo ano, Mujan, Demon Slayer, si tama, ano, Pantachman, nakabot siya sa Dragon Balls. Mo, dahil mo, aray yun sa ito. Tapos, I can try to talk. Ano? kung palabas mo nga si Mujan na si Tama, kailangan magana lang si ano. Si Tama. Mawara lang ang itaw.
wala. So wala. Ano? May kasi pakapantay mo na ba kasi? Grade 4 pa ka na? Klase ko? Oo. Makapira mapala ako. Oo. Puta, may kasing lakaw mo nga dito at sa sigahan mo. Ito budyo. Nagapot na nga yung grade 3. Oo, sa batal mo? Ako yan, grade 8. Si Alea. Hindi yung tumito. At si Tedayto ito, pero mas mababa ito. Grade 8 na ito. Yan, ito si Dave kasi. Grade 8 kasi. Uli! Uli! Yung mura mo lang mag-rap. Taka! Uli! Mura mo lang mag-rap. Uy! Ano to? Kuya, no. Ano ka? Ito ka na ito! Sana kaya na. Yung pagkaraw mo di ang pasensya, di nililin na ako. Ang pasensya ko, alawin ko, kaya yun nila ako sa galit mo kung ka ng pasensya. Ito mo kaya na ang bigla. Dili po kung naglaban ka ng pasensya. Dahil kasi po kung masalit po ka ng pasensya. Paano kaya tayo dito ngayon? So para sa ako niya. Dahil marabas ko na yung tulis pa pilo. Kirimit-kimit ito, yun o. Buwan nga ito na. Iman o, kirimit-kimit yun o. Malusot pa nga ito sa ano, sa loob. Yan o. Mura mo ka lagi kung dapat malas na. Hindi. Nagtatanong. Hindi. So, buwan nga ito na. Rattlesnake. Ako yung nagdali. Limboy ka na ito. Pagpunta na hindi. Bugog. Bugog na. Bugog. Lemon tulay. Ano ba kung na Bako! Bako may tulay ako sa mga ito na ito. Oo. Yaran. Ito pa ako na din. Hindi na kahit nalulog sa loob. Inora ko, no? Sino ate? Hindi ka na nga, dahil naging pakalakada tayo. Yan ka na. Ito si Ubi. Ano ito na lahat? Ano hindi ka? Ulaw na din. Hindi nga. Paano siya kasi naman kasi? Baka hindi ka lang kasi sa mga... They may alam gate. Sa Sabado Domingo, may ano, may class ka mo dito. Sabado Domingo. Makapag ka pa. Yung pag-message yung may screen ako. Apol! Apol na sila kami. Grabe ko umapong kami.
Sa agapon mo ito ano. Parehas masama eskwela, maski aga o hapon man. Parehas masama eskwela. Sa Lunes may eskwela na naman. Sa aga may eskwela na naman. Kami sa aga. Maski aga po ka mo o Mawin panghapon, kami. parehas Sa masama aga eskwela. sa may lunin sa kami. Ay, ako kami. Hindi nun mo Baka kaya kayo lang kami kung kayo pang trabaho. So, ikaw sa na ang mga Ayun na lahat. Luli pa, dayo to. Luli pa katig sa amin bigla yung sila dito. Sa mga XOR American kasi tumakit yung sa mula ko. Kasi perang taon na maday mauubos. Ilog na, ito palo sa yung ano. Adik ko, XO, mangis ko, kaya ayun na po na XO. Mababaan ka. Dati ka na malulunod. No? Dati ka na malulunod. No? Nautin. Nauti. Nautin. Uy! Uy! Sa patar. Pinakawan lang ito. Tapos ito pa Nila na. nila. Yun yung iwan na. Nag-guilty ka sa gigay. Word daw ngayon na baklang ito. Nila na. Istik ko. Ito isang taon. Ano doon na gigay? Pati yun yung bigyan na lang ka na yun. Si Trixie, nagurusik kay mama niya. Gilbo mo, mama mo. Silix nga, natubang ni Jake. Inaw ng gaganya pero balikan. Inaw matrex. Inaw nagabot. Inaw nang nagkaroon. Sinara ako. Bakit siya kasi mo? Sabi no, ombak ang ko. Ayun din, madrado. Madrado, magalit ka no. Ikot, minit ako. Sige, sige ko rin. Demon, kapag nagkakit, ano ba yun? Ilaw, galing ka. Pero tanong mo, may nagtira ako kay Steve, tapos ano, punta, stick ko, tapos sa stick ko, yung apat, lalabas, ano, ay, yung duwa hanggang gala, sa tulog, dahil, di ba sa tapos ko yung stick mo lang, kung may nagalog ka siya, pag ano, wala, gagatan mo yung stick, para mag-ina. Bigla nga nangyari sa mo yung update, ano, ako magpasit ko mga klase ng burger nga rin. So, ano, tatlong, hindi lang ang hayop mga daw. Yeah. O niyo, ano, kaya mo ba? Hawak mo nga, maslong ka, taraw niya, tanong ka rito. O pag ano, pag mabala ka ito sa putlong kung mabala ka ito sa putlong na pinapayo ay ano, so, ay, burger, ano, burger. May ketchup ko na yung mga ikaplan ko na. Kasi pag nagbabarangan sa mundo, ano ka magpagkakambang?
Bigyan lagi di ulo ko.
Yung ko. Yan na, Joe. Tigil lang kayo ni Joe. Mga pabulak ako na eh.
Di ba? Di ba? 35? 35? 35? 35? Ito yung tama. Natawan ako. Oo, ito na natuwa. Ayan, ito yung inakuha ko ito yung. Kasi kalita, walang para naman makulong ko. May pili ko na, kaya nilong ko sa pili. Ayan, may dindong niya. Ayan, may dindong niya. Masaya ako sa dyan. Tapos makatawag ka na. Ha?
doon yung subject ko. Wala kang paingin. Wala man. Kaya naman, ano dito?